Hi guys! Welcome back to my channel. Ako nga pala si Jessica. Sa mga bago lang sa channel ko, my name is Jessica. Welcome back at ito yung part 2 ng unboxing ko kasi ayokong masyadong humaba yung video ko dun sa isang unboxing ko. Kaya ginawan ko siya ng part 2. At ang i-unbox ko ngayon ay yung, alam niyo yung kung nandito kasi kayo sa Taiwan, yung sa Chenlen, yung pag may binili ka, yung stick blender. Ayan, yung kay Jamie Oliver. Ito. Ayan. At gusto ko talaga to kasi nung maliit pa si Honghan, yung baby ko, hindi pala baby. Yung maliit pa yung anak ko, ano siya, nung baby pa lang siya, mahilig akong gumawa ng yung mga apple sauce, yung ganon, o kaya yung squash, yung mga ganon. Tapos, maganda talaga siyang gamitin kasi kahit konti lang may papakita ko sa inyo para medyo mas maintindihan niyo yung sinasabi ko. Umpisahan na natin i-unbox. Ayan, at unbox na natin. Pakita ko sa inyo. Ayan yan, ganyan lang naman yung itsura niya. Si Jamie Oliver, kung kilala niyo siya, kung napapanood niyo yung channel niya, ayan. Marami siyang mga yung luto, yung pagluluto ng mga pasta, yon, yung mga ganon. Ayan, pagbukas nyo, ayun yung makikita nyo, may manual. Ito yung manual. Meron siya dito ang ano ba tawag dyan? Hindi ko rin alam pa anong tawag dyan eh. Yung amount ng kung gaano karami yung gusto mong tubig or kung ano yung ilalagay mo. Yan. Kaya nang bahala kasi hindi ko talaga alam eh. Ayan yung blade niya. Ganito siya. Connect na siya dito. Ayan. Iikutin nyo siya para malak. Ayan, merong nagalagay na lock. Diba? Ikutin nyo lang siya. Ayan. Pag nilagay nyo siya, ikutin. Ayan. Ayan. Ganyan siya. Ganyan siya gamitin. Tapos ito naman, halimbawa yung gusto mong ng ganon din siya, ikutin mo siya. Ayan. Nilagay mo. Ikutin. Ayan, lock. Kailangan i-lock nyo siya. Kailangan i-secure nyo yung niya. Para talagang gumana yung kasi hindi siya iikot pag hindi siya nakalock. Ito yung buksan. Ayan. Meron din siya sa loob blade. Tinatanggal to. Ito, kailangan niyang tanggalin yung kulay black. Teka. Pang lang to, parang protection sa kanya. Case niya. Kailangan niyang para magamit nyo. Huwag nyo gagamitin ang nakalagay pa to. Kailangan naalisin nyo syempre siya. Yan. Yan. Pag lang to siguro, pag tapos ka nang gamitin, gusto mong ibalik, pwede rin. Yan. Pag yung halimbawa may gulay, yan. Ganyan yung itsura niya. Umiikot siya. Kita nyo? Yan. Pag yung halimbawa repolyo or
Yung lalo na pag sa lumpia, yan, maganda siyang gamitin, hindi ka na maghihiwa. Yan, itong ano, ganyan siya. Yung itsura niya. Yan. Ayan lang yung gusto kong ipakita sa inyo. At yan nga palang product na to, yung in-unbox ko ay ano lang yan sa Chenlen. Kumbaga may points na binibigay sila, yung maliit na sticker. Kukolect mo lang yun. Halimbawa, ang requirements nila ay 30 or 25 yun. Kukompletohin mo lang yun. Tapos, pag gusto mo ng palitan, gusto mo na yung product, kung ano yung gusto mong product, isasabihin mo sa kanila. Tapos, yung sa ibang product na medyo maliliit, hindi ka na magdadagdag ng pera, hindi ka na magbabayad. Pero, halimbawa, sa mga ganyang product na medyo malalaki, yan, magdadagdag ka pa rin, syempre. Ayan, at sana nag-enjoy kayo sa panonood sa video ko. At, please subscribe to my channel and like my video. At mag-comment kayo sa baba ng video ko. Salamat sa panonood at sa pagsama niyo sa akin. See you on my next video. Bye!